Uuwi nga pala akong Pangasinan mga katrabaho at dumaan nga pala ako dito sa palagi kong pinagpapagasan sa Petron. Dumaan na rin ako sa Parisan para mag-almusal para may laman yung tiyan ko sa biyahe. Pagkalipas po ng ilang oras, nandito na ako sa Pampanga. Nag-stop over nga po pala ako dahil dinapuan po ako ng matinding antok. Pagkalipas po ng ilang minuto na pagpapahinga, malamig na rin yung makina ni Toro, yung motor ko po. Kaya ang ginawa ko, in-start ko ulit para uminit. Dahil aalis na rin ako habang wala pa yung araw. Kung mapapansin nyo, malabo po yung paligid. Dahil po sa sobrang lamig niyan mga katrabaho. Kaya sinuot ko na rin yung helmet ko. Dahil aalis na ako mga katrabaho. Pag kumukuha pala ako ng video mga katrabaho, kung saan ko lang nilalapag yung cellphone ko. At sa pagkakataon na yun mga katrabaho, nalaglag nga pala yung cellphone ko dyan. Boom! Makakabilin tayo ng GoPro. At ayun na nga mga katrabaho, paalis na po ako. Palagi po tayong mag-iingat sa biyahe natin mga katrabaho at huwag po nating kalilimutan manalangin, magpasalamat kay Lord sa pag-iingat sa atin. At ito na nga po mga katrabaho, dito lang po yan sa Concepcion, Pampanga. Nandito na po ako sa oras na yan. At grabe po yung lamig na nasalubong ko mga katrabaho. Kung mapapansin nyo po, ang labo po ng mga paligid. Ayan na po. At may nadaanan nga po pala ako na sobrang lawak na solar mga katrabaho. Kahit huminto po ulit ako. Ginawanan ko po ng malikling video. Ayan po yung solar dito sa Pampanga. Sobrang lawak. Pagkalipas po ng ilang oras mga katrabaho, nandito na nga pala ako sa Tarlac. Ayan po yung logo. Makikita nyo po yan, nasa Tarlac na po kayo. Red light nga po pala kaya nakakuha ko ng kunting video. Dumaan na rin ako kay tatay, bumili ako ng chicharon para sa munggo. Dahil pag uwi natin magugulay tayo. Kalipas po ng ilang minuto, nandito na po ako sa Paniki Tarlac. At mas lalo pa pong lumamig yung biyahe mga katrabaho. Di ko natiis kahit nandito ako nag-warm up. Ayan po mapapansin nyo yung helmet ko nagmumoist po sa sobrang lamig. Madalas po akong huminto kasi pinupunasan ko po yung helmet. Nagmumoist po kasi lumalabo po yung visor niya pag kakaroon po siya ng tubig. Ayan po. Video po ako dito. Mga ilang minuto rin po ako dito mga katrabaho dahil malamig. Hindi ko akalaing makakabili ako ng ganyang motor. Kahit wala akong pinag-aralan, nakabili pa rin ako ng ganyang motor. Hindi dahil sa pagsisikap ko at tiwala, nakabili ako niyan. At hindi dahil nagad at ginabayan niya ako, sana wala yan. Hindi ako ginabayan ni Lord. Kaya maraming salamat kay Lord. After 1 hour nga mga katrabaho, ay nandito na po ako sa bahay. Hindi po pala alam ni Mrs. at pamilya ko na uuwi ako kaya na-surprise sila. Nagpapasalamat po ako kay God dahil hindi po ako nagkaroon ng aberya sa daan. Hanggang dito lang po yung video ko mga katrabaho. Mag-iingat po tayo palagi. God bless!